Alright, good morning mga karoba. Dati manti pa kami ni John Mark Pastor. Itatakot dati papanak di Santiago imbon na uncle ko ngayon. Najib ada alak ti jangkal. Nanyang Stephen. Nanyang apay nya lawanay da nga chinila saya. Basta kita ang napintas. Napintas nga klase da jay. Pimpintas tay ngam dragon. Sa kamo may sa 380 kano. 380. EJNC 380. Anya sa istisakam garod. May bagam di jayan. 11 sa 11. Lagi di duwa ngay. 11. Basta kita ang sa kada ano kasano. Mo garod. Isukat mo tanto sapatos Stephen mo. Si sinilas ka. At isaka latan. Uy. Ni Jason dadakkel sa na kanyak. O baka 11 kanya na sunod 11, 10 and a half kanyak and 10 kini Justin or 9 and a half. Yan. So Kita ang makit sa tansya mo. 1120. 1140. Ayun. Sige. Handar akon. Yahoo! So ati pagkutay. Sino ti sa pulak di jay? Kita ang mo ni manang galit. Inchat ko gorod ka madi mo sumungsungbat. Kapag galit kaya nang bali di nakasagana. Ay, sige. Gorod ka ro ba ente onji Santiago? Jay Northeastern College. Ayan, kas na ako nagtatay ka ro ba mapanak jay Santiago City. Tembon nak ni Uncle June nga mapan jay. NC Northeastern College ta dakano tela nga chinilas nga napintas. Nabeg actually nabeg na kahit gumatang ti kasi nga chinilasan nga maon mabirukan na. Tatalang dati nabirukan na iso nga agad-agad pan walaan ko na. Gumatang mo kanu ti chinilas ko nga kasi diyan. Kita antay adam naman nya tsura na. Dito ya kwa karuba nga magmag na. Kabulay Santiago City. Alright. Napalabas yung road na pero basilangan masiminto aminan kita antay mga garod dagiti checkpoints dito sa Santiago ta di ba balitang balita wat di Facebook nga ti Santiago kat naka MECQ ba modified enhanced community quarantine ta nagaduti nag positive. So kita antayawan no agsada da dito yung checkpoint dito eh. May nain ka lang kaya mga po karuba na JNC na nga nag-graduate ED College batch 2013. Ti kurso ka po karuba kat criminology ng matikpay nga nag-board exam. Dik pinapatasan nag-board exam kan nag-review. Manumpay lang mataw mo ko kay 27 dapat iti talang taon so ano parang mapagpanunutak taw di ituloy kon to nya karuba. Ngam awan to ti para kan tayo no kan. Dagiti maulaw Mildred kas kada sok mo mapinal ka ngayon. Welcome to Kabulay Santiago City. Kaya na ako batch 2013 nakdya Northeastern College kan ano nga tawo nun sipod din nag-graduate ak madinak pa ulit nagsubsubli diya madik pa nakastrap ulit so itata makita teacheran iti Northeastern College no dapat nagbalew no nanayon ba ti buildings so dayon karo ba pasan tayo pinay galas dosain baka pangal daw dan to di jayan yang karuba dato yak ko ano lugar tayo Calawes Ay ano ka? Naka-video ka? oh Naka-video no. kadwa dagiti kadwa tenyo CP ni GM Wesley ni Admin Louie
Kanagan mo game? Ching. Nakita gamin suda kay sar nagtatay suda ka robay so ako. Busi na man dali may isa ko na kanya nakalabaga ti motor na ni GM Wesley. Garuba. Kasama. Okay. Tagal pa ba kayo dito? Ewan ko dyan, kumain lang kami dun sa Andy, kay Pods. Ay. Tapos mamaya, si Batsi. Sige, puwan na damdam paano ko na eh. Sige. Oo. Ingat. Panak dumagas na damdam ah. Yang Karuba dato yung Central Santiago City. Ay tinatakan naman eh. Nay, nga. Proceed when clear. Daman tayo ayusin dato yan. Welcome City of Santiago. Nga nagaduti luglugan lata, nga inaldaw. Traffic lata na ka. Nasidiga kong JNC Karuba. Shortcut sa dito yan. Kamu-kamuti man basta eh. Hindi lang tamag na. Damalapag nandito. Ah. Uhuy. Who's that? Team red speed sana eh. Oh, team red speed. Bilyasis sa atin kat. Mga karuba, bilyasis. Ay to, kisti sa ba? May kawanak sama eh, nabayag mo di nga nagnag na dito yan. Ay dito dajik pa na eh. Naman nga grill natin yan? Jerry's Grill ba? Ay hinaros kaya. Oh, makaikawat yung mapandito sa Santiago tig motor. Lalo na nabag ka nga. Hindi nakapanto yan. Marilands Minimart. Hindi pa nga nagbalim mga Marilands Minimart natin yun. Barbecue Village sa hindi dati ka. Ay, Barbecue Village, mati. Centro Street, yan. Ay, ako nakadulugan. Karuba. Di pagparkingan. Pagparkingan nyo. Ito sir? Ni Tita Janet niya sir? Ah dito yan? Yan, welcome to Northeastern College High School. Rosita J College Department. O, so pagparking dito lang. Yohon. Tawara to yung karuba dito ay Northeastern College High School Department. Dito tayo na dahi chinelas nga may kalaan. Tinti ko. Pakita ko rin niya doon nga chinilas. Nanyang. Nanyang? Nanyang slippers. Ito si Nanyang. 9.5 daw at saka 11 at saka 10. Talo lang sir? Kasi ka anong kaya mo, Mike? Ano may isa? Kita mo natin sir kasi nga size na eh. Ganda? 10.5 yan. Madi, 8.5 ti kok sir no sapatos. I-try mo to 10 to eh. 10?
Nako, 10 and a half. sino yung 10? Ewan ko ba? Ay baka na Justin. Magparehas ba kayo ng ano? Paano? Hindi sir, magkaiba. Mas mahaba nating paanon sa akin eh. Kasi gigi sapatos ng 8.5 ko basito. Pinay. Ang kaslak ko mo ng 8 peso. Ano nga size natin sir? 10 and a half. 10 and a half. 10 and a half. Nanyang. Kanyang slippers made in Thailand. Ah. Matagal na daw hinahanap ni Ganyan. Kung sir, nagbayag na nga sa sara ko nun. Nabayag kami, transaksyonan, kaya lang nagkaya na yan, pang kunod dyan, kaya umutime ko up. Magkakati sir, kas lang ngayon, Ano binako na lang. nag-get-get ata? Ano na get sir? Ano na nag-get-get ata? Ah. Sige, may samat kanyak sir. Ate kanya mo. Dati sir, 10 kini... Jack lang amo, kiniwano. Baka na Justin. Ati 11. Kanya na. Maday, kinianak na siguro sir. Ata ngayon 9.5. Ako, baka ba si tataw eh. Sika, nung kanya tikwana. A few moments later. Ayan, natutuyag sa Aqua Caruba. Manulife, nagkita kami ni Chris Motovlog. Shoutout Chris Motovlog. Papanamba. Awan lods, bet ko lang eh. Ay, apan ka nung maglawar-lawar si Aqua Caruba. Sakit, dati nalam mga pa, chinilas. Nga kaslawad, kastamol lang na eh. Kasla dragon mo lang nga kastamig eh. Isulatin, niraranta dito eh, Santiago. Chris Motovlog. Diba? Alright. For the view. Ayan lods. Right, taray. Saka ba sa Jai. bukas? Di banda? Hindi ko kagada nga eh. Domingo sa aja ka? Nasa ba nabigat? Ay, kaya? Domingo aja. Matik ka mo, da radio program niya eh. OP ka na, OP. Ngayon lang kami nagkita eh. Okay, akong may bagak. Sige, maro ba? Akong may bagak. Ano lods, sige Lagi- na, thank you for sige. Lagi dadto mga motovloggers of the North ko kikita tayo to. So, Kaya lang no, Domingo gawin matin ako talaga makakabanta dati radio program na. parehas. Kasi ko wala mo na sa ko. Bawal na lang nag-definitely Domingo. So Okay. yun guys, Karuba Max support. Chris Motovlog. Karuba. Ito eh, famous eh. Hoy, mati-mati. Tayo, sige lods, ingat. Sige, ingat. Thank you. Guys, A few inches later. Ngarod Karuba. Alpas na kon nga alpas ko ngayon nala na di nanyang na chinelas. Pawid akon. Pero bago na ko magawid ko kwa i-vlog ko itur ko yung mabas dito yung Northeastern College, kaya lang chat na kanyak ni tita nga Janet nga madi kayo ka na mabalin so nga dagsanggas at Karuba madi kayo nga maitur di nagti Northeastern College dito tayo latadalanan nga vlogan. Garod Karuba. Pawid akon. Dati akon kabalay Santiago City. Asa dagnak ti Villa Carmenan. Kahit dito ko nga rin nga lipasan iti makunang motovlog ko. In my own version. Nga tilad dati inlawlawat ko. Pagpasensyaan nyo na po. Gadaw na nga motovlog eh. So nga madinsang agsisinur. Daga yung bakak. Anusan nyo na nga. Buyanan. Kaya naalak mo't nga raw din na dyan chinelas nga nanyang nga nagpintas gaya nga pagpaisaw na dyan nga chinelas nalamuyot kaya napaot ka nga talaga ti servisyo na dyan nga chinelas kaya kabayatan ti nagawid di magas na dyan maestro grill ko ma tagpansitak namdak sanggasat ta next week da ka na ulit nga aglokat so nga nagsarde ka dyan napanak ka nagapo ko na pansita man na po sir next week kuna naman ni Ma'am Carmi Ruiz kayan kastamit kini Master Marvin Ruiz, shout out kanya yung agasawa giyaman ak ginto yung atasa mapagkapyaan ayan nakadagaya po ket nagpansit tinaimas nga kasla pansit diya tugay raw bayan nyo dyan vlog ko nga dito niyo yan
Kaya nga road, agyaman nagkaruba. Pagkikiti anos yung buy-buy at vlog ko. Agad tayo amin. Di tayo liplipatan nag-isuot ti face mask. Basta rumor tayo, face shield, alcohol. Nagsasabay tayo ng ikararag nga sa paila kumata. Mapukawen ni COVID-19. Kaya basta nga roden. Ride safe. Kanya tayo amin nga pada ngagmot motor. Peace.